Jason at ni Aisa. No, ata iti ibagak kathanyo nga mangeg di talikod. Mabalin ba nga agpukaw kayo at Jimmy at Imi mangeg. Ayan, sige po. Neso sarut. Awatan ka, Jason. na asawa, Tungpalbiyak. tungkalbin. Iti sangwanan tinaganak ta, Sangwana tinagpid ka, naganak ta. Sangwanan iti sponsors ta, sangwana ti sponsors ta, sangwanan ti tribu ta, sangwana ti tribu ka, sangwanan iti gagayem ta, sangwana ti gagawin ka, iti sangwanan ti Diyos, sangwana ti Diyos, iwanan ka, aywanan ka, taripatun ka, tarikatun ka, tungpalbiyak. tungkalbin. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Palakpakan tayo man ni Aisa. Jason, follow up with me. Hindi naman dito. Siya, Jason, Nakaki, iti sangwanan ti Diyos, sangwanan tinaganak ta, iti sangwanan iti gagayem ta, iti sangwanan dagiti katribu ta, aywanan ka, awaten ka, nga asawa, tungpalbiyak. Itinagan ti Ama, Anak, kung Espiritu Santo. Amen. Palakpakan tayo man. Itirin ditoy. Dahito sing-sing, isimbolo na dahito, no kitaan tayo ti sing-sing, awan nga iti madlaw tayo nga nagsilpuan na, kan nagpatinggaan na. Isimbolo na dahito nga ti pudno nga ayat, awan kuma iti ending na. Simbolo dahitoy, ng karin-karida, mga manipod tata, nga iti sangwanan tayo, imatangan tayo dahito yung exchange of vows da. Jason, Tanggapin mo ito. tanggapin mo ito, Ang singsing na ito. ang singsing na ito, Simbolo simbolo ng pagmamahal. ng pagmamahal ko, The rest of my life. the rest of my life. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Palakpakan tayo man. Aisa, Awatin dahito. awatin na ito, Masingsing. Simbolo. simbolo, Di ayat ko rin na. kaya kita rin. At dakaman din ko gawin awan. Handa ka mag-date gawin na rin. Tinagan ka. Itinagan ni Jesus. Amen. Another big heart for them. Coin. Kunami jay Mountain Province nga apod barya at kadeng. Ngam nagdakkel te ka ipapanan na daytoy. Kunanti sa unti apo, I will supply all your needs. And my God shall supply all my needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Kunanti po. Ninong at ninang na nandito ngayon. At habang naka-stretch ang aming mga kamay, we are releasing the blessing from your throne to come upon this couple. We bless you. Maraming salamat po sa buhay ng mga ninong at ninang. Palain po niyo ang aming panalangin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Palakpakan tayo man, nag-principal sponsor. Dito sa ni Apo Diyos, love letter dito iti Apo. Haanla nga para ka dagiti Romano, haanla nga para ka dagiti Baptist, haanla nga iti may nga denominasyon nga dito nga sa ti Apo Diyos is a love letter from God
nga napintas nga kitaan tayo dagiti prinsipyo na tapno ora di pa nang irubuat tayo ti pamilya nga kasta dagitoy aramiden tayo tatta naragsak kuma. Bulodok biit di dyan ay statement ti may nga tao nga na in love. Kung naman di kaabay mo na padasang ba nga na in love? Siguro yan dumahampay. Iti ma in love, ura agtay phone, kalayatan da di kayat da nga kitaan, gaputan na in love da. Adda ka nung titalo nga klaseng ti ayat. First is, I love you if, muda kami ijibinggit, kung nada, I love you if you have elf. Napagbunad ti patatas. Ako ko lang dilay. Kung nada ba'y, I love you because ay ayatong ka gamin si Kati kapintasan. Yung tiusto nga ayat is I love you in spite. Ay ayatong ka maging sino ka man. Dijay nga talo iti kategorya iti ayat kung naman di kaabay mo ay nakaijay nga talo. I love you if, I love you because, and I love you in spite. Kunang ni Ray Valera, mahal kita pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga, mahal kita maging. Yan, oray no pumurawon ti buok, oray niya ti tsura, oray niya ti nakaraan. Pag nang ibabaw ho ang ayat, dijay ay ag long last. In the book of Ruth, chapter 1, verse 16, few verses lang po ito. Anya di ba ito? Don't urge me to leave you or to turn back from you. Where you go, I will go. And where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God, my God. Where you die, I will die. And there I will be buried. May the Lord deal with me, be it ever so severely. If anything but death separates you and me. Grabing statement. Ayat! Dinamingsan nag-attend kami ti Castro nga seminar, wedding. Sabi ko kay misis ko, bakit? Kaya't po no adda ti umuna nga matay kinyata, siya, mamati ako. Abay nga na ibagam, anak, hangko nga kaya nga mabiyag no awan ka. Parang pangako sa'yo. Ngam, one of the manifestation iti pudno nga agay-ayan is yung it's a lifetime commitment dahil kung kontrata lang dahil ito talagang tungpalbiyag kuma. And so I'd like to continue with reading this one. Kuna nagtoy, awan kumati maaramid, hangka kuma nga garamid, iti rason nga tapno umadayuwa kinyam. Where you go, I will go. Kunan siguro ni Jason din nakita na ni Isaac. Ay sus! Kunak no na ipanladawak na ang diti mandaloy. Apay ngay nga dagayam ti masirpatak ditoy. Tipos usto nga na in love, ang ko amol nagtulag dan, nga mayat na nga agtitipon ga, nukunan ni Jason nga, mabalin ba nga ijay ta ifugaw nga magyan di hungduan? Kumakunan mo't ni Aisa nga, as you wish, my king. Ngam nukunan mo't kuman ni Aisa nga, lungay dito'y mandaloy tanalilinis ti karayan nga pagdaldigusan. Kunan mo't kuman ni Jason nga, okay lang basta haanta nga agsisina. 95%, sorry po, pero ito ho ang survey. 95% no apay nga ada dagitoy haan tayo nga maiwasan nga testing no padas iti family nga ada dagitoy agsina is because nag-abroad ti maysa. Of course, not all. Ngam ada ti kakasjay, naging biktima damot piman. Ngam kita nyo nagpintas ti purpose da, anya ti purpose da.
apan da ang trabaho, tapno adda kuma iti para eskwela ti ubing, adda iti future. Ang ganda ho ng purpose. Pero marami hong nabibiktima, gamin, uray no adda da ijay ko na, I love you, hangko si kakasuksukatan, ngam no napanti sa baling nga lugar. We can trust each other, but we cannot trust the devil. So, dijay ay sulisog nga, kanayon nga umay. But, kunanad to ay, where you stay, I will stay. Your people will be my people. Manipod tatta. Kunan ni Jason, ay sa, no sinuti awagam nga, daddy mo ti awag ko. Yung siguro idihaan baka uncle ti ko nang kiniriki. Ngam tatan, nga anya ti awagan ni, no sino iti awagan nga kapartidos ni Aisa, isumot ti awag na. Tatay ko lang nga agmuni-muni ak, apok gayam ni Aisa. No alalaan ti surot, ano ko pala siya? Apo ko. Kat nululo na siya, lulumot siya. Haan nga mabaling ako na nga, lulum lang Hindi ho pwede yun. You know, we have our Filipino Christian tradition or culture nga ni Apo Diyos tinangted. Yung mga mag-asawa, hanggang libingan gusto magkatabi. Diyan ay manifestation tip may sanga agay. Ayat, kung na natin, where you die, I will die. Nakakasat na tayo ito'y. Manipod tatta, kunan ni Jason, haanak man nga naruwam, tikang kanan, dagito'y taga Pangasinan, surwot. Hang kumanga kunkunan ni Jason nga, na imas ti luton ni nanang kung nga utag. Same thing with Aisa. Mumut ko mga kumpunang naanya DJ kananda susurun tayo. And the rest of our life, you will notice, ma-enjoy tayo DJ nga binuangay ni Apo Diyos. Now, principal sponsors, as we witness this, kayo ho yung mga napili ni Jason at ni Aisa na sila, kayo yung tinitingala po nilang second parents. Nga, da kayo, ekspektarin nyo po, nga umaydan to one day. Mabalin nga agsik ti council. Mabalin mo't nga dumawat ti tulong financial. Da kayo DJ big nga umbrella. EJ family. That's why napakahalaga ho ng prayer ninyo as their covering. Umanay DJ na mabalin tayo nga ipabalon kinyada the rest of their lives na we will release blessing kasama ho ng kanilang mga parents. Ang mga parents naman, takayong nga parents, salamat. Nirumwar ni Jason kini Aisa, sigurado nga naragsakan kayo. Ang mga bata, anak, hindi ho yan lumabas nga awan ti purpose. Haan nga naiyanak dahi tanga na itsamba lang. Ngam, nung kitaan tayo ti skriptura kastoy, ti may sagayam nga ubing nga kaslati ni Jason, kini Aisa, no kinayatlaan ni Apo Diyos, mabalin nga ti parents ko man ni Jason kat ni Clinton. Ni Clinton nga nga di karuba tayo nga Clinton, ni Clinton nga di naging presidente ti Amerika. Mabalin mat no kinayat ni Apo Diyos nga ni Aisa ti parents na kat ni George Bush. Ngumhaan nga han na ngay naramid ngam kaya na di jay, kayang-kaya na no iso ti pinanggap na. Ngumhaan. Da kayo nga parents iti including na da kayo iti inordainan na pinanggap na nga instrumento tapno rumwar dagitoy nga ubing tapta. And so kasapulan da launay iti release ti blessing tabi. Another big hand for them.
Anya ti kayat na nga sa uwan daytoy. Isuda nga dati nga duwa. DJ tang nga tatay is the Lord Jesus Christ, our Savior. Now this time, ni Jason, ni Aisa, and ti Apo, agmay may sada. And by the authority given to me and under our government, I now pronounce you Jason and Jesosa as husband and wife. And in front of us, i-release me the blessing from your parents and ninong. Nung publicly, proud ka nga mang ibaga, proud kayo nga mang ibaga. Ura ijay tuktok, iti burning rock. Pukaw kong ay ayatong ka Aisa. And at the count of three, Jason, kisem man ni Aisa. Maysa, dua, talo. Wow! Ganun. Yan. Ready. At the count of three. Suspense. Yan. Jason, sige. You may now kiss the bride. Yan. Wow! Palakpakan tayo ng tiapo. Another 50 seconds. Masaas kinyak jay likod ya. Mabaling ka nung nga baybayagin nyo basit. Sige man, sige. 1. Adult tihangan nag-flash nga camera. 1, 2, 3. Uhoy! Ayan. Sige. Palakpakan tayo man tiapo. Ayan. Yun hong Indigenous Filipino wedding. The bride and the best man and you may now take your seats. Salamat ha. Salamat. Palakpakan tayo man, nagito'y best man and yun hong design ng Panginoon sa ating bayan. At dahil di kasar nga in design ni Apo Diyos for Filipinos. Pag nakaka-attend ho kayo ng Western wedding, may hawig ho sa atin dito dahil inadapt tayo ti Ado. Yung entourage and everything. But yun hong Filipino wedding na sinasabi ng Book of Acts chapter 17 na ang Diyos pala mayroon siyang i-design bawat lipi, bawat bansa na klase ng kanilang worship or concept ng kanilang tayo man. Uray ababa nga sarita from ijanay clan or family ni Jason nga adat ti mabalin nga agsao pinyayo. Palakpakan tayo man tinakaki family. Thank you, Pastor. Good morning to everybody. Good morning. Good morning. First of all, I would like to tell to Jason, as a pastor says a while ago, that there is perfect in Zambales. There's also perfect in Ifugao. Yes. So,
Salamat palapakan tayo man ti Diyan ni Ricky. Salamat of course from the Gowan and the Ancheta family. Tingin tayo man oray ababa from their heart. Kakailan nga tagamandaloy ken Sambales. Hantay lang nga sa nga ili ni Jason Tata. Kadara tayo. Good morning to all the artists for sponsor. Good morning. Nagpapasalamat po ako sa inyong pagdating dito. Sa mga bisita na galing sa malayong lugar. Thank you for coming to attend this meeting. Thank you. Natipid na amin ah. Nagtutulang dan sa amin. Good morning po. Thank you po sa pagpunta niyo rito sa aming wedding. Mama, Daddy, salamat po. Dad, Ma, thank you rito. Thank you sa inyo. Ang bago naman nag-practice. As I call the names of our Ninong and Nina. Araw-araw darating ang iyong hinihiling at nang dumating ang aking panalangin ay hindi na maibigay ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakay kay mawawala at iyong nandyan ka na di mapaliwanag ang nadama. Handa ako sa walang hanggan
Thank you.